Magandang araw sa lahat. Welcome naman po sa channel ko. Ang pag-uusapan natin ngayon ay yung mga basic lang na communication. Magagamit natin to sa pang-araw-araw natin. Karamihan sa mga learners is alam na to. Pero ituturo pa rin natin kasi na merong mga bago eh. Kailangan nilang matuto yung kung ano yung basic. At pasensya na rin guys kasi hindi tayo nakapag-upload ng nakarang araw. Medyo na busy tayo. Simula natin dito sa uh, tanong. Kunwari, yung boss nyo may sinasabi sa inyo. Tapos, hindi niyo nakuha. Ngayon, lalapitan ninyo. Tanong, tatanongin ninyo na, Boss, ano yung sinasabi mo? Mga ganun siya. Laoban. Ganun. Ano sinasabi mo? Sa Mandarin Lawan. Ah, Dito is hindi ko na nilagyan ng lawan ah kasi diretso na lang tayo. Anong sinasabi mo kasi maring friend niyo? Oh, ganun. Sa Mandarin is ni Shosoma Ni Shosoma Ni so sama sama diretso lang. Tulad ng sinabi ko is tanggalin niyo yung n. Nagiging silent siya. Shoma. Tapos kunwari, kung siya naman, anong sinasabi niya? Uh, palitan nyo lang. Ta so di diba? Yung ni is papalitan natin ng ta. Ta so ma diretso lang. Pwede rin lagyan natin ng man. Diba yung ni man, ta man, ganun. Pwede rin siya lagyan. Kunwari, anong sinasabi nila? Is ta man so sọma. O, ganun lang. Tapos, ang naging sagot dito ay ang sabi ko, may trabaho ba bukas? O, sa Mandarin. Woso ming tian, may isang ban ma? Woso ming tian, may isang ban ma? Or pwede lang din siyang bigasin na Woso ming tian, may isang ban ma? may H siya. So, ngayon, isa-isahin natin yung character at pinyin para mas maintindihan ng mga bagong learners. Wo, wo, or wo, isa ko. Tapos, sho, sho, sabi, kung sa Tagalog. Tapos, mingtian, mingtian, ay bukas. May, may, Ibig sabihin, wala. Shangban or sinasabi ng ibang mga Chinese yan is sangban. Meron May, namang doon nagsasabi ng shang kasi yan talaga yung correct na pagkabigkas. Pero sa kanila, sa mga Chinese is, binibigkas din nila ng sang. Kaya okay lang yun kahit sabihin lang natin sang kasi maintindihan naman nila. Sangban is trabaho. Tapos, ma. Yun yung word na ginagamit sa pagtatanong. Itong unang sentence pala, yung anong sinasabi mo, is sa mga translator, is palagi ito nilang nagagamit. Kasi ang boss kasi, kunwari pag nagpa-translate, nagtatanong kasi yung boss na, Tasko siya ma, Ganon palagi ang boss. Taso sama. Kunwari, pag may sinabi yung Pilipino hindi na intindihan ng Chinese. Sabihin yan, taso sama. Tapos ikaw na naman na translator, sasabihin ng translator, taso ang ganun o taso tapos kung ano sinabi niya, ganun sa conversation. Tapos yung pangalawa naman, yung unang uh, character at Pangalawa, yung wo sa mga Chinese, naririnig din natin to na may shi. Wo shi may shi na siya sa gitna. Bakit ganon Magkaiba ba? Opo, magkaiba sila kasi ang wo is, ang ibig sabihin sa Tagalog is, ang ibig kong sabihin, ganito. Wo shi pero kapag sinabi mong wo ang ibig sabihin lang yan ay, ang sabi ko, gano'n lang siya. Gano'n yung kaibahan nila. Tandaan nyo po. Kasi meron din kasi yung tinuturo din kasi sa YouTube na sentence na ang ibig kong sabihin din. Pero iba din siya. Ang nandoon is, What is, What is Ibig sabihin is, my point. Pero sa experience ko is, ang naririnig ko palagi sa kanila na ginagamit nila is, Wo so, shuo, sunod natin, basic pa rin. Anong ginagawa mo ngayon? Sa Mandarin, ni chai kama, ni chai kama. Sa Taiwan binibigkas yung chai pala yung jai is chai. Chai. Meron nagbibigkas ng chai, meron nagbibigkas din ng chai, Pero same lang sila. Ngayon, ano ang ibig sabihin ng tanong na ito? Ni Jake ma. Isa-isahin natin yung uh, character at saka yung pinyin. ni Ikaw tsai o tsai. Yun yung nagrepresent na kasalukuyan. Kaya yung yung tanong natin is anong ginagawa mo sa kasalukuyan? Ngayon, ang magiging sagot natin dyan, kasi meron siyang jay na tanong, is yung sagot natin is meron ding jay. Huwag niyong kalimutan na lagyan ng jay, kasi ang jay dyan is yun yung nagrepresent na kasalukuyan yung ginagawa. Dapat na malaman natin na ang jay ay hindi ilang siya ginagamit doon sa sa. Yung sa Manila, Uh, sa Pilipinas. Ganon, di ba? Jai Philippine. Hindi lang siya doon ginagamit. Ginagamit din siya sa kasalukuyan na pangungusap. Di ba ang gawa is jo? Jo sa Mandarin. Ngayon ang magiging tanong is ni Jai Jo sama. Ni Jai sama. Ganon siya. Pwede lang din. Pero lagi nilang ginagamit ito. Need chai ka ma. Ngayon, kunwari ang sagot is tumitingin ako ng cellphone. Kung makikita natin, yung pangungusap natin is tumitingin. Ibig sabihin is kasalukuyan. Sa mandarin, wajay kan shuji. Wajay kan fuji? Wa. Ako. Tapos, yung sinabi kong jay na kailangan dyan. Tapos, susundan siya ng verb. O ano yung ginagawa ninyo? Ano ba yung verb? Yung verb ay salitang kilos. Nandito sa atin is kan. Ibig sabihin, tingin. Pero kapag may jay kan, ay ibig sabihin ay tumitingin. Yun, sana naintindihan ninyo. Shoji Soji Ibig sabihin ay Cellphone Sunod naman natin Basic lang Ano na? Dumating na ba siya? Ah, ganun sa Tagalog Sa Mandarin is Jamala Tataw ma Yung sa Jamala pala guys Ang naisip ko na translation dyan Sa Tagalog is Ano na? Kasi meron tayong isa din na Jamayang yun naman is pwede lang natin i-translate din na musta yun nga lang ang dating nun kapag ganun ang tinanong nyo ang dating yun sa kanila is parang close na close kayo kaya wag nyong gamitin yun o ito sa pangungumusta yung jamayang kasi parang kunwari pag wala siya sa mood may insulto siya ganun yun guys uh, ginagamit yon kapag Diba? Oh, nagkita kayo ng close friend mo. Pwede lang yun. Jamayang. Ito dito is Jamala. Tatawlama. Jama is uh, how. How kasi yan. Tapos yung la is alam na natin. Tapos yung ta. Yung nandito na ta is babae. And tinatanong dito kung dumating na ba siya yung babae. Ta. Tapos, tau. Tau is, dumating na ba? La. Is, yun yung word natin na kung sa dito, ang ibig sabihin niya, ang gamit niya dito ay uh, nangyari na. La. Tapos, ang naging sagot ay hindi pa rin siya dumarating. Or, hindi pa rin siya dumating. Sa Mandarin, tahay may tau. Hay may tau. Hai may tao. Pwede lang siyang i-change yung daw pala dyan. Is change, pwede natin i-change ng T. Ah, hai may tao. Ta siya hai pa rin tapos may wala tapos tao tao is dating Okay guys, marami pa tayong mga basic na ituturo sa inyo. O isi-share ko sa inyo. Hanggang dito na lang sa susunod na lang na video. Maraming salamat. Si Sitadya. Jaijian.